First time ko makakapasok dito sa cruise ship. Oo. Salamat ako kasi nakakapasok na ako sa cruise ship. Ayos bro, ayos dito. Ayos talaga bro sa cruise ship. Tatlo kasi yan eh. Engine responsibility, tapos deputy, tapos sa driver. To libre lang yung mga ganito. Kunyari naka-check-in ka dito sa Prima, libre yan. So, kumusta naman sa magtatrabaho mo dito sa cruise ship? Ha? Enjoy lang. Ito guys, nag-inom kami ngayon ng Coke. Ito kasama. Ito yung pinaka-head. Saan ba tayo pupunta ngayon? Ito tayo sa ticket. Anong pangalan dito? Teatro. Theater? Teatro. Wow! Ano ko dito, Brad? Napakaganda ng swimming pool dito. The best! Kaya di pa. Ano gawin natin dito? Yung pasero nagluto dito. Tapos pagkatapos ng magluto, yung niluto nila, ilagay ito ang kainin nila. Basketball, ito nag-MVP, no?
guys, skywalk. Oh. Lalakad ka dito. Skywalk. Nakikita nyo, nasa dalim na yun. Na guys. Ayan ang Dubai. Woo! Dubai. Oh, ayun ang Burj Khalifa. Ayun oh. Burj Khalifa. Welcome to Dubai. Aida Prima. You were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back you. Nila, yung diskuhan nila. Nakikita nyo ang diskuhan sa cruise ship. Ba't mag-ano lang ako, mag-cruise ship talaga ako. Hindi na ako magkakargo. Welcome to Aida Prima. Uuwi na kami ngayon, alis na kami ngayon.